Dami nagtatanong kung bakit ba nagtre-trending ngayon. Ang Kenya, ang Kenya, ang Kenya mo baby. Ang dami naghahanap pero di nila mahagilap. Ang Kenya, ang Kenya, ang Kenya mo baby. Ako'y nagtataka, bakit marami na mga nagtatanong sa social media. Pinag-usapan siya, kalat na sa iba, tanungan ng iba kung ano nga sa kanya. Pero sa totoo, nung nakita ko to, tanong ko sa sarili ko, nako ano ba to? Bakit may ganito? Parang loko-loko, parang magugunaw na yata ang mundo. Hindi ko akalain na makakita ng ganyan. Para bang ang taong may gawa, parang nasisiraan ng bait. Ako'y napapashit, tuloy napapaisip, bakit niya pinipilit? Ang sakit! Ang dami nagtatanong kung bakit ba nagtre-trending ngayon. Ang Kenya, ang Kenya, ang Kenya mo baby. Ang dami naghahanap pero di nila mahagilap. Ang Kenya, ang Kenya, ang Kenya mo baby. Sa mga hindi pa nakakita ng Kenya, mabuti pa siguro wag nang alamin pa. Kasi marami akong mga kakilala na wala nang gana kasi di nila nakaya. Tayo ay mamulat sa kwento o alamat, gawin ang dapat at huwag maging tamad. Pinyang nakakagulat, huwag na tong ikalat, sekretong malupit kalat na sa group chat. Hindi ko akalain na makakita ng ganyan. Para bang ang taong may gawa, parang nasisiraan ng bait. Ako'y napapashit, tuloy napapaisip, bakit niya pinipilit? Ang sakit! Ang dami nagtatanong kung bakit ba nagtre-trending ngayon. Ang Kenya, ang Kenya, ang Kenya mo baby. Ang dami naghahanap pero di nila mahagilap. Ang Kenya, ang Kenya, ang Kenya mo baby. Ang dami nagtatanong kung bakit ba nagtre-trending ngayon. Ang Kenya, ang Kenya, ang Kenya mo baby. Ang dami nag